ang na-research ni si General is 270 plus daw, 1,000 uh, pesos but more or less i will say 300 plus let's say grabe naman <laughs> ang ginagawa lang nito si Gadon pa dal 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 lang pa kumekomento lang may meron tatlong daang libo na kada buwan ang mo Gadon plus kickback plus allowance and everything Napanood nyo naman po yung ating intro mga kababayan. Itong si Binibining Maharlika, talagang binalagbag kong si Ator ni Largaro. Ang dami pong... Ang mga kapalpakan na banat ngayon itong si Ator ni don doon. Ito pong kaugnay dito sa Charter Change. Ha? Itong uh, kaugnay dito sa uh, termino ng mga congressman. Gusto po niyang gawing six years. <laughs> Napakawalang ah, yan. Nagpapasipsip ka ba kay Martin Romualdez, ah ah, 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 ano? Ah, attorney Larry doon? Mamaya, mamaya, yari ka dito kay uh, Binibining Maharlika. Pero bago po natin umpisa ng ating talakayan, sinag po natin ang ating analytics. 57.4% po ang hindi nakasubscribe sa mga nanunood sa ating mga reaction video. Ah, Pa-subscribe naman po at i-click ang bell notification button para lagi po kayong updated. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga gusto pong uh, maging taga-suporta ng ating uh, channel. Paki-click po yung join button at maraming maraming salamat po. Kayo na nga 'no mga kababayan dito sa video na 'to. Pag-uusapan po natin itong banat na naman itong si Attorney Larry Gadon. Attorney Larry Gadon, ano ba? Ah, ano ba talaga gusto mong mangyari? Ito po mga kababayan, pakinggan niyo po 'to. Ito po matindi 'to mga kababayan. Gadon sa political reform, Zubiri Romualdez, share as prime minister po. hindi <laughs> ba talaga ano? Hindi ba talaga kinaya nitong si ano nitong si Martin Romualdez ha? Itong uh, Senado kaya kailangan ni eh, uh, hatiin na kung sakali mga uh, amendahan ng ating saligang batas paghatian ng pagiging prime minister. Sabi siguro para hindi ka na kumontra, tayo ng dalawa. <laughs> ito talaga si Atty. Larga doon. Mga kababayan, sa ayon po ba kayo doon sa gustong mangyari na yun nitong si Atty. Larga doon? Kaya, alam nyo, alam, ito, al, al, ito, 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 ito. Ito. Kaya hindi bumibenta yung ano na yan, yung uh, charter change na yan. Diyan sa mga ganyang banat ng mga taga-suporta nitong si Marcos Jr. Yan po mga kababayan. Si Marcos Jr., eh, hindi po siya bumabanat ng direktahan. Yung mga amuyo niya kagaya nitong si Atty. Larry Gadon, sila yung dakdak -dak ng dakdak -dak sa social media at mainstream media talagang sinusulong itong mga gustong mangyari nitong si Mar Mar Marcos Jr. Ngayon po mga dahil uh, hadlang, ah, uh, sa gabal ang Senado sa gustong mangyari nitong si Martin Romualdez, hindi po siguro niya kayang sabihin na, Oy, uh, Zubiri, sige na nga, Prime Minister na tayo dalawa, hati tayo. <laughs> Para hindi ka na maingay, Zubiri, mag-prime minister ka na. <laughs> Pakawalang kaya talaga itong mga politiko na to. No? Lahat na lang binibili. Pati itong si, eh, pati itong si Zubiri, gustong bilhin, uh, bilhin itong uh, mga tao na nagsusulong dyan sa prime minister. Para hindi ka dakdak -dak ng dakdak, -dak, uh, Zubiri. Ah, mix. Senate President, para hindi ka dakdak -dak ng dakdak. -dak. Sige na nga, ano ka na? Ang tawag dito, uh, prime minister ka na din. <laughs> Ito po ang sabi ng politiko. I-sinusulong ni presidential ad advisor larga ano Anong, anong ina-advise mo kay Marcos? <laughs> Ano bang si ano bang timbang ng ano mo ng uh, boses mo ha? Larga doon. Hindi ka nga manalunalo na senador eh. Kaya alam na natin kung bakit hindi ka na, Pero meron tayong balitaan, Ang ating palang First Lady Araneta Marcos diring diri dito kay uh, ano kay uh, ano dito Larga doon. Ah wala na lang po sigurong choice itong uh, administrasyon ni Marcos Jr. kaya binigyan ng ano binigyan ng position itong si Larga. <laughs> Ang tagal mo na nagsisigaw-sigaw, talagang pinagtatanggol mo. loyalistang ang loyalist ka. Sige nga, bigyan ka na namin ng pwesto. Nakakaawa ka na eh. Ah, ah, ang parliamentary form of government kung saan maghahati umano si na SP Mig Zubiri at House Speaker Martin Romualdez. Naku hindi bibenta yung brad. Ah, katorni na kung ako sa'yo. Kung sino man na nag-uutos sa'yo, na maging vocal ka dyan sa charter change na yan, dyan sa ating uh, uh, pag-aamenda ng ating saligang batas, na no, binibenta ka kung sino man nag-uutos sa'yo. <laughs> Balita ko, yung anak mo daw nasa PCO. Ah, pinakisuyo ba ng anak mo yung ano na yan, yung uh, charter change na yan? Sinabihan ka ba niya na, Dad, Ah, kailangan na namin ng tulong mo. Kasi hindi kinakagat na sambay ng Pilipino on charter change. Eh ang bana po nitong Silarega doon, itong mga congressman, gusto po nila economic chacha. Yung mga economic provisions sa 1987 Constitution, ang baguhin ah dyan sa usaping chacha na 'yan. Pero iba po itong Silarega doon. Ah gusto po niya, ah kung sakaling magkaroon ng pag aamenda na saligang batas, Uh, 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 ang magiging Prime Minister ay paghahatian uh, nitong SP si SP Zubiri at nitong si Martin Tambalus no Para ano, para wala nang para hindi na kumontra mga senador, ganun ho ba yun? <laughs> Tapos, oh, ang gusto pong mangyari nito, sa sobrang pagkasipsip nitong taon na to kay Martin Romualdez, ang mga kongresman daw, gusto niyang gawing anim na taon. Kag, pagka pinasok niyo yung usapin na yan, sa pag-aamenda ng ating saligang batas, 100%, hindi hindi, hindi, hindi di diretsyo yung uh, ano na yan. Diyan nga lang sa, ano, dyan nga lang sa economic reform, pag-aamenda ng mga economic provision ng 1987 Constitution, pahirapan. Gusto mo pang gawing anim na taon ang panunungkulan ng mga crocodile dyan sa House of Representatives? Bakit? Gusto mo bang maging congressman? Ha? Ah, uh, attorney Larry Gadon? Kaya talagang isinusulong mo na maging anim na taon ng panunungkulan ng mga walang ng congressman na yan? Ha? Ha? Ah. Ano, attorney Larry Gadon? Ngayon pa lang ta... Uh, please, Um, maawa ka sa sambay ng Pilipino. Tagtatlong taon pa nga lang panunungkulan halos mabangkrap na Pilipinas sa pagiging kurakot ng mga politiko na yan. <laughs> Gusto mo pang gawing anim na taon, maawa ka naman. Ah, alam ko, ngayon, masagana ang buhay niyo dahil la, sa pamahalaan kayo. Pero yung mga nasa layla yan, iga nga nitong si Lenny Robredo, eh, mahabag naman po kayo sa mga kababayan nating mahihirap. ha ah, huwag niyo naman pong gawing anim na taon ng panunungkulan ng mga kurokodile dyan sa House of Representatives. Pag bonus lili naman ho kayo, sa bagay, hindi naman po bibenta yan. Ngayon po, dumako po tayo dito kay Boeing Ray Mulya. Mamaya, mamaya, mamaya ka kay ano, mamaya ka dito kay, ano po ngayon eh, kay Mama Harika. Ano po ngayon eh, itong si Larga doon, eh talagang hot topic po siya sa social media. Dito natawa, natawa lang po tayo. Sa sobrang hindi pinagkakatiwalaan ng mga high profile case, itong si Boeing Ray Mulya, lahat po na nagiging wanted ngayong mga panahon na to, eh pinagtataguan siya. <laughs> Ano na veteran ka naman ata? Oy, boyeng, ano na nangyari? Lahat na lang nang uh, na, ng warat, nagtatago. Bakit? Dahil wala silang tiwala sa iyo. Ah, uh, walang tiwala, wala pong tiwala sa justice system natin ngayon, yung mga high profile case na na, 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 na linalabasan ng warat. <laughs> si ano? Ay, si Tebes nagtago. Si General Bantag nagtago. Etong si uh, Pastor Apolo Kibuli, hindi po natin mo-arko nagtatago na rin. Kasi Ah, hindi hindi nakikita ng mga tao na to na magiging pareha sa mustisya sa ating bansa ngayong mga panahon na to. Kaya nagtatago sila. Pero sigurado po tayo dito, 100% pagka natapos na ang termino nitong si Marcos Jr., mag-uuwian at maglalabasan yung mga ano na yan, yung mga inaakusahan na yan. Ah, dahil ngayong mga panahon na to mga kababayan, ah, based sa ating nakikita, ay, ah, mga na tao dyan sa paligid, datong mo yung nitong si Marcos Jr. Ano po sila? Labo-labo. Ginagawa po nila yung mga gusto nilang gawin. o hindi, na, kung di man yung mga gusto nilang gawin, yung mga interes lang ng mga Marcos ang sinusulong nitong mga walang yan to. Ang sabi po, Our prosecutors perform their duties excellently. Anak na Dahil nalabas, dahil na, nalabas ng warat, Ganun ba yon? According to their mandate, we now leave it to the court to do its share. This may be a very tedious fight but I hope justice will be completely served to those who deserve it. Yan ang aba sinasabi natin eh. Ah, ang dating talagang ah, ano na eh convicted na naman ito si Pastor Apollo kay <laughs> What? yang tono nitong si Boy Gray Mulya, e eh, wala pong pagkakaiba dito kay Binibining uh, Risa Hontiveros as ating pinakatsismosang senadora. <laughs> Ang tono po nitong si Boy Gray Mulya, e eh, walang pagkakaiba dito kay senador Risa Hontiveros. Walang personalan to. Uh, sena uh, hindi ka na pala congressman, sekretary Boeing ha. Lahat ng high profile case na hinahawakan ng uh, ating pamahalan ngayon, pinagtataguan ka. Yun, totoo yun. Yun yung uh, tinatawag na sampal na katotohanan niya sa DOJ. Walang tiwala ang... kasi kung meron naman tiwala, di ba, kagaya nitong si Pastor Apolo Kibuti, lalabas yan. High profile yan eh. Bakit siya magtatago? Kaso, wala silang tiwala dito sa administrasyon ni Marcos Jr. Dahil alam naman po natin ang pinagagawa nitong administrasyon ni Marcos Jr. sa SMNI, sa mga nagtatanong ng budget ng House of Representatives. Napakarami pa pong iba. Kaya kung uh, mag, uh, yung ibang mga kababayan natin ay eh, magsitago pagka nalabasan ng warat nitong DOJ, nitong yung administrasyon ni Marcos Jr., eh, di na po tayo nagtataka dyan. Ito po mga kababayan, nang sabi dito sa post ng politiko. Justice Secretary Jesus Crispin Remulla said, or uh, said the fate of kingdom of Jesus Christ, founder and uh, leader Apollo Kibloy is now in the hand of the court after the Davao Regional Trial Court this week ordered the arrest of Kibuloy. Remulla declared, let the will of justice move on its own. Hindi nga, on its own. Wala, walang ganun ngayon. Para di tayo naniniwala dyan. Move on, move on its own. Ako po, asa, asa ko pa. Walang ganun. Wala, ano pa ka eh. Bu, bubulahan na naman tayo dyan eh. Ha? Move on its own. Anak na pwede, walang ganun. may mga panahon na to, walang ganun. Ngayon naman po mga kababayan, pasadaan po natin na mabilisan itong report ng politiko kaugnay na dito sa Gadon, political reform, Subiri, Romualde, Sir As, Prime Minister, Post. Pakinggan po natin ang report ng politiko kaugnay na dito sa balita. <laughs> Sabi siguro kay Subiri, para hindi ka na kumontra, Subiri, paghatian na natin, hati tayo, oh, Prime Minister tayo dalawa, okay ba yan? Pakinggan nyo po mga kababayan. Ito po mga kababayan ang report ng politiko. Isinulong ni Presidential Advisor Larry Gadon ang pagpapalit ng forma ng gobyerno mula Presidential patungong Parliamentary. Ang panukala ni Gadon ay nakasaad sa sulat na ipinadali nito sa tanggapan ni na Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez kung saan nananawagan nito na... Ano, ano ba ang timbang ng uh, mga statement na to nitong si ano? Nilarga to. Hindi nga manalo-nalo ng senador. Tapos mag, oh. Magmumungkahi mag pa siya, palitan yung uh, form ng gobyerno natin. Gusto po niya para wala ng away sa inyong dalawa, upper house at lower house. Yung dalawang uh, ano nyo, pinuno nyo, gawin natin prime minister, anak ng Petrang Garapata. Wala ng away, di ba? Huwag ilimita sa economic provision ang pagbabago ng konstitusyon hmm. at isama ang political amendments. Okay. Sa ilalim ng panukala ni Gadon, ang prime minister ang magpapatakbo sa parliament at mamamahala sa pang-araw-araw na gawain ng gobyerno. Ang termino ng Prime Minister ay paghahatian ng Senate President at House Speaker. Mananatili naman ang On posisyon ng Pangulo at magsisilbing leader ng bansa, commander-in-chief ng armed forces at leader ng foreign relations. Ito rin ang magtatalaga ng mga miyembro ng hudikatura at Constitutional Commissions. Iminungkahi ni Godon na ihalal ng magkasama ang Pangulo at Vice Presidente. Ayun ang ano mga kababayan, yun po ang minumungkay ng ating napakagaling na bawal ang bawal ang ganito oh attorney, bawal ang ob ob bawal ho yun ah, bawal ho yun, bawal bawal yung ganito, di ba? Dito, manginig ka, dito kay binibining maharlika para, eh dito po, eh talagang uh, inararo <laughs> yung ba yung gagamitin nating term? Uh, inararo po, dito si binibining maharlika, ito si attorney lang. <laughs> Baka better ang garabata. Lap trip talaga to. ah uh, gusto nila mag-comment ako. Oh, sige, pagbigyan natin. All right? Dapat pagbigyan. hindi ko papatulan. Pero mm. dahil si Gadon ay uh, kasama sa problema ng bayan, hindi eh, patulan natin siya ng bonggang bongga Handa na ba si Gadon? Ayan na. Araruin si Gadon. Ano ba ang title natin? Araruin ano na si Gadon? Gadon. vovo na. Hampa soil pa. Kasi hampa mga palangga kaluloy, si Lola inaway nila. <laughs> Inaway ako ni Gadon, kaya papatulan natin. Okay. All right. si Rainbow 99 na, na nagmamaganda. Jiminishi, Jiminishi, taga saan ka palang ga? Nakachamba daw sa live. Ba, puro si Jiminishi ang bidabidahan dito. <laughs> okay, si Betty Lava, Lavarias, Moreno Teresa. Gadon Vovo. Okay, pag-usapan natin si uh, Gadon na isang presidential advisor for poverty aggravation. Kasi, actually, opposite. Alright? Instead na ma-alleviate ang kahirapan, eh, naging na-worsen. Kaya, dapat, ang tawag sa posisyon niya is poverty or a presidential advisor for poverty aggravation. Kasi, nag the more kabaga lumala lumala ma, maibsan ma o ma, ma alleviate ang kagutuman, eh, lalong nag-exacerbate. So you have to change that uh, ano, a department na kinreate ni Kuting for political accommodation. Ikaw okay. gadon, ito ang uh, vovo ka. balik ko sa iyo yung mga sinasabi mo. <laughs> Alam mo, dapat ako napipikon sa iyo. Hindi ba na ako talaga napipikon? Nagtatawa nga ako eh. Kasi mga palangga, ito yung mga hanash ng lolo niyong vovo. Okay? So, napanood ko sa vlog ni General na binlog niya a couple of uh, hours ago, na may nagtanong kay Gadon about don sa document na from from PIDEA na pinag-uusapan na ng bayan ngayon at yan ang magiging ugat kung bakit kailangan na sa kalsada na kayo ngayon. Alright? So, uh, sinasabi ni uh, Larry Gadon, okay, na peke daw yon ang dokumento. Okay? So, peke. Eh natural, ganun talaga. Wala tayong magagawa dyan dahil yun ang defense nila ng yeah. mga kampo Liza Tanas ng PIDEA. What do you expect? Dahil pag sinabi Alright. naman ni Gadon, siyempre na, oh matama si Marlene, Totoo yan. edit eh, ligwak siya. <laughs> The moment na magsalta siya ng katotohanan, eh ligwak siya. Pero, mga kababayan, pag-usapan natin si Gadon, kung sino ba si Gadon. Hoy, Gadon. Ano sabi mo? Ha? Na ako ay uh, patay gutom? Ako no. po. <laughs> sabi niya kasi palangga ako daw ay patay gutom. Kalolo, ay maninaway nila ako. Okay, go. I have to show you video. Bago natin dot-dote eh, ng vongga-vongga. Uh, sinasabi kasi ni Gadon don palangga na kaya daw ako, uh, yun, naglalabas daw ako nitong mga aking mga pasabog kasi daw gusto ko lang ng views. Okay. Gadon, natutulog ka ba sa pansitan? Ha? Ikaw man ang mana kay Lisa, yung mata mong butlog. Hoy, etanong mo kay Bobong Marcos. Okay? Diyan kaya, anong project mo? Batang, ang project mo pa is BBM? Ano? Batang Busog Malusog? O Bongbong? -bong, o Bangag Bangag Marcos? Palitan mo na yung ano mo? Tagline mo, Bangag. Hindi, okay, B. Bangag Bangag Marcos. Sablay na, na naman itong si Gadon. Mo, ano Gadon, ba yan, Gadon? Na, sabi ko, magpa-cool-cool ako kasi naka, ano tayo, naka-close tayo ng kliyente hmm. ngayon. Ayun. <laughs> Dapat mag-celebrate ako. Galit. Hindi ako magagalit. O kaya, nakapag-close deal tayo today. So, Sa cheers! Lingit. Okay, ngayon mga palaga. Hmm. Gadon. Na sinasabi mo, ako, si Maharlika, ay nagpapakalat o nag-expose nage dito ng mga fake documents para magkaroon lang ng views. Ayun? Nakakalimutan okay. mo, natutulog ka sa pansita na si Kuting ay ilang beses nagpa-interview sa akin. Eh, yun naman pala eh. ba? Diba? Yun naman pala na, ah, uh, tawag dito, na naggusto ko lang ng views eh, dapat doon pa lang inaway mo na ako. <laughs> Nung in-interview ko yung boss mong ba bangag, bangag na bangag, inaway mo ako na gusto ko lang ng views. Excuse me. <laughs> Ang views, kahit gustuhin mo kung ayaw kang panoorin ng tao na panonoorin. Correct. Totoo kung po yun. Kung nonsense. Sa ano, sa dito po sa mundo ng blaging uh, vlogging, lalong lalo na dito sa YouTube, kung ayaw po kayo ng tao, wala po kayo makukuha views. kahit ano pong pagpipilit nyo, kahit ano pong uh, gigil ang gawin nyo, kung ayaw po kayo ng tao, wala po kayo makukuha views. wala kang sustansya na katulad ng jutak mo, na jutang genemes, ha? Eh, walang manonood sa'yo kahit maghubad ka pa kahit tumumbling ka pa, magpakita ka ng whatever, hindi ka pa ng tao kung walang sustansya ang jutak mo. Okay? Bobo kay kita. Okay? Sinasabi oh. mo ako what? Patay Tom Goods kasi mga palangga, wala daw kasi nagba daw kasi wala akong makain. Nako po. Okay, fine. pinyon mo 'yan. Pero kasi, like sige, pagbigyan na natin siya. Gadon gusto ko lang sabihin, magyabang tayong konti palangga. 'Yung mga mga patay Tom Goods, ito dito ako kumakain kapag gutom na gutom ako, oh. dali lang ah. Ah, oh, diyan ako kumakain sa Monaco. Oh, ayan. Sabihin mo 'yang kina kong. Sabihin mo 'yang kina ano, kina B. Cortes. Sabihin mo 'yan kay ano, kay Ivana Alawi, ah, nagbo sila dahil patay gutom si Tatawa nang ka lang naman. Diyan ako mga. Ganyan kumakain ka doon pag patay gutom na ako. Mm. Pag gutom na gutom ako, diyan ako kumakain. Ganyan po, ano ganyan po ka matapobre itong administration na to. Pagka naglabas ka ng saloobin mo sa social media, kahit naman na, uh, uh, kumbaga itong uh, political vlogging ay isa sa mga hobby mo, tatawagin kang patay gutom ng administration ni Marcos Jr. Kasi, yun lang po ang pinaka kumbaga ano nila eh. Kumbaga, depensa nila sa mga bumabanat dito kaya, no, kay ano uh, kay Marcos Jr. ay ah, yes si Ma'am Joey, patay gutom ba yan? Ay, aral na siya yan. Ah, hindi ho siguro. Ay, yung si Banat Boy, ba, patay gutom. Meron po ako girls yan. Di ba ho? Ang hirap dito sa administrasya ni Marcos Jr., pagka binanatan mo, ay, walang makanya, kaya gumagay. Ka. eh, ito si Binibining Maharlika, siya binanatan. Ngayon, ito po. Ah, inaararo itong si Attorney Larry Gadod. Alindog ko diyan. Hmm. Ayan, may ano pa? Okay, sabi ko ibatik. <laughs> Nabubukay la tuloy ang aking mga hanash. Naku po. Ayan. Oh. Yan Sa Hotel Hermitage 'yan. Ah, diyan uh, ako lumalafang. ha? Okay. Just to prove a point. Napalangga. palangga. Okay, diyan na hindi pa tayo gutom itong si Binibining ako. Maharlika. At ito pa doon ha, kasi naaway mo ko eh. Adyan, sa Bali ako kumakain kapag na, pag, pag nakakaramdam ako ng patay tom guts, o oh, 'di ba? Mga dramatization ng lola niyo. Hello. Oh, ayan, 'yan ang mga nilalapang ng mga patay guts. Oh, 'di ba? I miss Bali palaga. Oh my goodness. Oh, yan. Oh, tama na yung hanash. Okay. Tama na yung hanash mo inday Okay. Alright, so okay lang, ganun talaga. Yun ang tingin niya sa akin, patay-guto. May eh, anong ma-ano ma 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 natin dyan? Kahit naman, you know what, sabi ko nga sa inyo, kahit ang tao, gumawa ka ng tama, kung anong isipin nila sa utak nila bangag or uh, pulboronic, wala tayong magagawa dyan. Ang tao, they can gurguryo in their minds if they want to. Kahit gaano ka gaganda, gaano ka kadyosa, kung ang, ang jutak nila ay bangag, ang tingin nila, nila sa iyo ay, syongit na katulad nila, wala tayong magagawa dyan. So, hindi tayo makipag-debate. Kung yan ang tingin ng, ng ano, hi, Gemini, Nishio, of course, darling. You know, social 101. Okay, let's talk about the presidential advisor uh, position ni Gadon. Diba? For poverty aggravation. Pinalala nyo. First, you have to know. Lalo nga lumalaan yung... o ano, kahirapan sa bansa. I do po tayo ng almost what sa sweldo niya uh, ang na-research ni General is 270 plus daw 1,000 uh, thousand pesos but more or less I will say 300 plus let's say grabe naman <laughs> ang ginagawa lang nito si Gadon pa dal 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 lang pa komento kum lang may meron tatlong daw libo na kada buwan ang tindi mo Gadon plus kickback plus allowance and everything so imagine you you have to know mga kababayan na uh, kinreate yan ang kaniyang pwesto na uh, bilang isang advisor para daw sa poverty aggravation. Kasi nga, lalong lumala ang ah, mga bata nyo ba, ay eh, na, mga anak nyo ba sa eskwelahan, nagbusog-busog, batang busog-malusog, o bangag-bangag Marcos tayo ngayon, mga palangga. Alright? Ngayon, mga hitad. Just to give you a little background, kung paano pagkakilala ko kay uh, Vovong, v Vovong Gadon, maliban sa na-disbar siya, may record ka ng disbarment, dahil hindi mo ginagamit ang jutak mo, ay sorry ka na lang. <laughs> okay, sige. Nung hindi pa po ina si Gadon, okay, yung anak niya, okay, yung anak mong si Alaris na may jowang, ano, uh, yung jowa niya si Patricia Mah Mahistrado, na inappoint dyan, na sa PCO, Presidential Communications, na kayo'y lumalamon kayo sa kaba ng bayan. Naku po. mukha nyo. Kayo yung mga patay tom goods. Ayun. Yan ang nga ba sinasabi natin dito? <laughs> Nagkakabistuhan na po mga kababayan. Tatlong daang libong sweldo. At ang uh, paglamon pala nitong si Gadon, eh galing sa uh, bulsa ng sambayanan. Ayon po yun, dito kay Binibining Maharlika. Ako po. Ako, hindi ko oh. kailangan isik isiksik ang sarili ko magtrabaho sa bangag-bangag government para makalamon kayo na magpamilya. Ikaw at ang anak mo ay what? Nakikipag kiss us kay Lisa kahit ayaw kayong tanggapin noon. Political Grabe. accommodation. Galit na galit nga ang anak mo noon dahil hindi ka pa ina-appoint last year. Gusto niyo nang magwala. Di ba pabalik-balik ka sa Malacanang? Ayaw ka sanang i-appoint? Kasi ayaw ni Lisa sa'yo. Dahil yung bunga nga mo, masangsang katulad niya. Pag ayaw masangsang. Ayun na nga ba sinasabi natin, lumalabas ang ano, yung eh, mga sikreto, no? Ayaw pala po, ah, ito pa lang si Lisa Araneta Marcos, si ayaw dito kay Larry Gadon. Ha? Ah, ah? kumbaga, ang parang napilitan lang sa pag uh, uh, pagbalangkas din sa posisyon nitong si Larga Don para hindi lang mag-ingay sa social media. Pagkatao niyo mula loob hanggang labas. Yo. At ikaw, Gadon, ulit-ulitin ko mga kababayan, ha? Ulit-ulitin ko. June 30, inauguration ni Kuting, upuan pa lang, sit pa lang, inaagaw nyo na. Imagine ninyo, sit pa lang, I mean, yung ibig ko sabihin pala upuan pa lang doon sa table, inaagaw na, na ako ng magandang spot. Hoy, gadon doon pa lang, sukang-suka na ako sa'yo. Dahil sabi ko, upuan pa lang, inaagaw nyo. How much more yung mga pagkain ng mga bata? Baka patalikod, gumaganon-ganon ka, ikaw yung patay tom boots. You know what I mean? Ulitin ko lang yung kwentong yon, mga kababayan. Noong time na yon, June 30, at nagla-live ako, kasi kumakain-kain kami doon, morning yon, di ba, po, atin ako sa inauguration, ito, this is my story, at saka yung nakasunod sa akin, alam nyo to, by my story is consistent. Ganyan-ganyan pa naman ako doon pala, hello mga palangga, dito tayo ngayon sa inauguration ni Kuting, da-da-da-da-da, nagbe-breakfast kami at chuchu, tapos iniwanan ko yung bag ko doon sa upuan. Okay? Kumbaga sinave ko yung upuan. Ang ganda ng spot. Kasi yung spot ko, eh nakikita ko yung bulwagan yung mga tao. Siyempre, first come, first serve yun. So maghanap ako ng magandang spot. Tapos pag -bit, bit bit ko yung pagkain ko, pabalik na ako, hindi ko na nakita yung spot ko kasi inagaw nyo. Diba? Although magkatabi tayo doon, yung spot na maganda na sa inyo. Basta nagkibit balikat ako kasi alam nga naman makipag-aaway ako dahil sa sa upuan. Na hindi naman ako katulad yung mga vosabos na pa pati upuan, ha? Kakamtamin nyo. <laughs> Imagine mo mga palaga, pati upuan, kakamtamin kami ng the gadonat ng pamilya niya. Yung, uh, well, sabi ko nga, in fairness, yung asawa niya, si seems so nice to me. Ayoko namang awayin yung asawa mo. Pero yung anak mo, ikaw yung dalawa, mukha kayong mandrobo. <laughs> I don't know, hindi ko, hindi ko uh, alam. Tapos mga pala oh, akala ko nawawala nga yung bag ko. Nung time na yun, sabi ko, nasa na yung bagay ko? Di ba, gaganon-ganon ako? Nasa na bagay ng lola? Tapos nilipat nila. Ganyan ka, gadon. <laughs> Ah, magnanakaw pala ng pwesto sa inauguration. Ito si Kadon. Ano ba yan? Kadon, lumalabas yung mga baho mo dito sa video na to. So always, mga kababayan, God be the glory. Mag-ingat po kayo lahat, lalong-lalong na dito kay Kadon. Kung hindi nabigyan ng pwesto yan sa Malacanang, malamang eh, parang batang nagwawala yan sa social media. So always, maraming po salamat. Mag-ingat po kayo lahat. Eh, at, at para naman doon sa mong kahay mo, dito kay Migzubiri at dito kay uh, uh, Tambaluslos, eh, managinip ka. Malabo pa sa sabo, sabaw ng pusit yan. gusto mong mangyari na yan. Ganun.